What is up guys? Kamusta kayo? Welcome back to our channel. Today, magbibigay ako ng small tip about sa do's and don'ts para sa mga beginner at small YouTubers dyan. Simulan na natin guys. Eto na. Number 1 guys, don't worry about the YouTube stats number. Huwag mong iisipin yan guys. Ang magandang gawin mo, mag-focus ka muna sa next content mo. Lang na mag-negative yan kasi beginner ka pa lang, wala ka pang masyadong subscribers. So, mag-focus ka lang muna sa content or mag-isip ka kung paano mo sila may encourage na mag-view at mag-subscribe sa iyo. Number 2 na do's and don'ts. Don't buy an expensive camera or equipments when starting. Don't invest guys sa expensive equipment in vlogging. Instead, focus ka kung paano mo mapapalago yung channel mo at mapapadami yung subscribers mo. Oo nga guys, yung nagsisimula pa lang ako, yung mumurahin na brand ng cellphone yung gamit ko. Kahit tignan nyo pa sa mga last year na vlog ko, makikita nyo doon. Saka na mag-invest kapag kumikita ka na ng malaki, yun, pwede ka nang bumili ng mamahaling camera for vlogging. Number 3 na do's and don'ts. Don't be fake, be honest to your viewers. Maging totoo ka lang guys sa mga viewers mo. Kailangan tanggap ka nila kahit loko-loko ka. Yung tipong panonoorin ka pa rin nila kahit puro kalokohan lang yung mga content mo at yung mga ginagawa mo, parang si Kong TV. Number 4 na do's and don'ts. Don't spam the other YouTubers. Yung magko-comment ka na I'm done subscribing, please subscribe back to my channel. Pangit kasing tignan guys yung magko-comment ka ng ganon. Sana kung good comment or any idea yung bibigay mong comment dun sa creator, mas maganda yun. Pero wag yung spam. Number 5 na do's and don'ts. Don't copy what the big or famous YouTuber are doing. If you are just only a beginner guys, wag mong gagayahin yung mga sikat na YouTuber, yung mga style nila. Create your own style and be creative. Avoid mo muna yung mga personal vlog. Mag-focus ka more on mas maganda sa tutorial kasi wala ka pang masyadong viewer. Kapag mag-personal vlog ka, walang masyadong mag-view nun guys. Do's and don'ts. Number 6. Don't disrespect your audience. Mag-reply ka sa mga comment niya. I know sometimes that we are busy in our life, but don't ignore your viewers. Because all of the subscribers in your channel is the treasure in your channel. Number 7 na do's and don'ts. Don't hurry of getting the 1,000 subscribers and 4,000 valid public watch hours. The time will become that you will reach the 1,000 subscribers and 4,000 public watch hours in YouTube. Wala namang nakukuha sa mabilisang bagay guys. Lahat pinaghihirapan at kung para sa iyo yan, darating yan at bibigay sa iyo yan ni bro. Number 8 na do's and don'ts. Don't sub to sub or BLS. Definitely a big no. Unless you want to have a dead channel with inactive subscribers, which let's be honest, nobody wants. Mas maganda kasi guys na nag-subscribe at nag-view sila sa channel mo kasi gusto nila yung content ng channel mo at gusto ka rin nila kesa sa sub to sub. Number 9 na do's and don'ts. Don't get discouraged. Success does not come overnight guys. Yung mga big channel ngayon sa YouTube, nagsimula rin yan sa maliit na channel at inabot ng napakahabang panahon bago nila matungtong yan, bago sila maging big channel guys.
Parang business guys, hindi naman naging successful yan ng isang gabi lang, isang araw lang. Katulad ng SM, saan ba nagsimula yan, di ba, sa maliit lang? Inabot ng maraming taon bago sila naging successful dito sa Pilipinas. Number 10 na do's and don'ts. Don't ignore the negative feedback. Ihag natin sila guys. Hindi naman kasi tayo perfect guys, kaya yung mga negative feedback, kailangan natin ihag yan kasi yan yung magtuturo kung ano yung mga mali natin at kung ano yung kailangan natin i-improve sa channel natin or sa content natin. Kaya hug the negative feedback guys. Number 11 na do's and don'ts. Don't force yourself to record when you really tired. Just because gusto mong mag-upload ng video for the next day. Take a rest guys. Huwag mong gawin yung life is vlog. Meron tayong 365 days per year. Andyan lang palagi si YouTube, hindi yan naalis. Tandaan mo, mas malaga yung health mo kaysa mag-upload ng video. Number 12 na do's and don'ts. Don't do giveaways too often unless you want a bunch of people who are subscribed to you only for giveaways. Di masamang mag-share ng blessing, pero huwag mong turuan or sanayin yung mga subscribers mo na mag-subscribe sa iyo nang dahil sa giveaway. Paano kung walang giveaway? E di wala ring view or subscribe sa channel mo, di ba? Ayun guys, tapos na tayo sa do's and don'ts. May nakalimutan pala ako. Kapag nagbablog kayo, huwag sanang pa-portrait kasi hindi siya maganda. Ang pangit niya tignan. Mas maganda naka landscape mode siya para mas presentable siya. Ayun guys, that's all for the do's and don'ts para sa mga beginner at small YouTubers pa lang. Thank you for watching this vlog guys. Wala kayong matututunan sa channel na to guys, kaya don't click the subscribe button below and don't hit the bell icon para hindi kayo ma-notify sa mga next upload ko guys. Ayun, salamat mga boss, sir, ma'am. Hanggang dito lang. Paalam po.